olsun.
Ah? So mga katravelers, ito yung style sa Japan pag mag-graduate ng high school yung anak mo. Dito na yung sa daan yung, kasi ngayon siguro, pero ganito yung style nila. Yung baga may mga ano sila ba, mga style. Dito dadaan yung mga graduation palabas na pauwi. Tapos yung mga parents naman mag-picture. Ito yung style nila mga katravelers. So mga katravelers, ito yung style Japan. Yung mga anak mo dito dadaan pag mag-graduate sa labas. Tapos yung mga parents mag-picture sa kanila. Dari sila mag-exit. Yakuan sila mga ginikanan.
Cantik na kay? Ha? Cantik Lino? Isa pa. One. Gunung. Tuh.